Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako po si Ando RC. Ngayon po, andito po ako ngayon sa San Carlos, Pangasinan. Ang pinagmamalaki po ng San Carlos, ang kanilang ukay-ukay at ang kanilang baksakan ng mga gulay. Tara guys, pasyal tayo. Guys, kahit ano hanap nyo, mapadamit, jacket, pants, short, at kung ano-ano pa. Andito yan lahat sa ukay-ukay dito sa San Carlos. Mamaya punong-puno na yan ang mga tao kasi dinadayo yan ang mga... Ngayon po guys, pupunta na po kami dito sa gulayan. Dito po, baksakan po yan ng gulay. Ang mura-mura po lahat ng gulay dito guys. Sibuyas, kamatis, luya, bawang, kung ano-ano pa guys. Ang mura-mura talaga dito yan. Kung ako sa inyo, pumunta na po kayo dito sa bahay ng San Carlos. At mamili na po talaga kayo ng mga gulay. Lalo na po, pag araw ng Sabado, baksakan po talaga ng gulay yan. At mga prutas guys.